good morning! Welcome back again to our channel. So, panibagong video na naman tayo ngayon. So, before anything else, I would just like to thank you guys sa walang sawang panonood ng aming video, sa mga nag-like, sa mga nag-share, sa mga nag-subscribe dyan, sa mga nagtanong, sa mga hindi ko pa nasagot, sa mga nagpa-shoutout dyan, comment down your names below na lang guys. So, for today's video is another deworming day. Ang ating pupurgahin ay etong maliliit. So, it's going to be their first time. Kasi since ano na sila, 2 weeks or 15 days na rin sila. So, pupurgahin natin ng ating bastonero plus ang ating mga chikitings. So, eto yung ating pupurgahin guys. Kasi 2 weeks na nga since napisa sila or since the day na na-hatch sila. So, it's going to be their first time here na mapurga. So, yun ang ating gagawin ngayon para sa kanila. Para at least, yun ang sinasabi namin dito. Yung katawan nila is mag-enhance palalo or mawala yung mga kanilang mga worms inside them. So, we have to... So, palagi natin dapat silang purgahin guys every 15 days or as much as possible. At least makapurga lang tayo once a month. At least lang yan guys. Pero sa amin dito, every 15 days po kami nagpupurga. So using bastonero plus kasi maliliit pa sila ang ating gagamitin ngayon. So para sa preparasyon, ganun pa rin. We have to grab itong gamit natin. Ito yung ating gamit na water. So medyo ano dito, mga kalahati niyan. Don't worry, lilinisan ko pa yan guys ha. So, kalahati nito, ang ating ilalagay. Kalahati nito ng water and right after that is, i-divide pa rin natin sa dalawang, etong maliliit. Kasi dalawa silang inahin na meron doon. So, ayun, maglinis muna tayo guys ng ating mga sisidlan para magamit na natin sa kanila at malagyan na natin ng ating bastonero plus. So nga pala, disclaimer, yung bastonero plus natin is meron siyang mga dosage. Ayan, nasabi ko rin to before. From Excellence siya guys. Ayan, yung kanyang brand name. So yung mga formulation nasa likod guys. Ayan, so intended siya for mga birds, I believe. Yung mga uri ng birds na meron tayo in our backyard farming. So ayan, let's clean first yung mga ating mga lalagyan or yung water nila. At paglalagyan natin ng ating mga product. So, linis muna tayo guys. So, ayan guys, linis na yung isa and then yung dalawang maliliit, etong maliliit is linisan din natin. So, ito guys, yung dalawang bottle natin or yung water natin, ayan, ready na natin yan. Para later sa etong isang lang dito. Yung nandito guys, ito. Ayan, so lalagyan na natin to ng product ng bastonero. Para yan na yung ating silbing parang measurement and then hatiin natin sa dalawa. So, ang gagawin ko guys is based on our experience lang guys or based sa mga napapanood namin, na-apply namin in this channel. So, nasa inyo na yan po kung susundin nyo or hindi. Kung hindi naman, wala po kaming problema dyan. It's up to you guys really kung susundin nyo po. So, ang ating bastonero plus is ito guys. So, anuhin na natin. Buksan natin yung ating bastonero plus. Ayan guys, nabuksan na natin yung ating bastonero. Ito, ayan, yan yung bastonero guys. So yung product nyo nga pala is inside is color blue. So tingnan natin yung ating product inside or dito. Lalagay ko dito and papapaview ko sa inyo. So ayun, yun yung ating product guys. Kulay blue siya. Ayan, makikita nyo naman kulay blue ho.
ang bastonero. Then, meron kaming kutsara dito guys na intended lang para dito. Ayan, hugasan lang din natin. Ito. And then, ayan. Lagyan natin ng tubig. Ayan. So, yung tubig namin guys is eto lang. Ayan. Ganyan lang siya karami po. Or, halos kalahati lang yung water na malaki. And then, haluin natin po guys para ma-mix yung ating pang purga. So, ito yung ating purga guys. Oh, ayan. So, ito na yung bastonero guys. Ayan. So, natapos na natin timplahin guys. Then, transfer natin doon sa yung maliliit. So, let's go. Ayan, ito guys. Yung sa maliliit naman is hatiin natin yung etong isa. Ayan. Lagay natin dito sa kabila. Teka lang po. Medyo ano tayo. Ayan. Lagyan natin dito. And then, lagyan din ho natin yung isa. Ayan guys, transfer ko na yung, ayan, yung dalawa. Ayan, so, hatiin natin na maigi or even at least para same sila na makuha. So, ayan na yung ating bastonero. So, kukunin natin yung takip nila. Ayan. So, ayan guys, takpan na natin yung ating bastonero plus. Ayan. Ayan. Para, tapos, flip it over of course. Ayan. Pati yung isa guys, takpan din natin yun. Ito, tatakpan din natin of course. Ayan. Ayan, then flip it over guys. Then, ayan, we have the product already. So, ito na yung ating ibibigay sa kanila, sa ating mga sisiw na pabo. So, disclaimer, wala silang kain ng 24 hours, I mean, ng overnight. Ayan, yan dyan sa kabila. Ayan. Ibigay natin yung ating bastonero. Tsaka dito rin guys. Ayan. Yung ating bastonero plus, bibigay din natin dito. And then, ayan dito. So, purga sila ngayon. Kasi kailangan na po ng pagpurga nila. So, ayan na yung iba guys. Umiinom na sila. Uhaw na uhaw kasi sila. At the same time, gutom sila. Kaya, iinom talaga sila guys. So, yan din yung purpose natin kung bakit hindi tayo nagpapakain ng overnight. So, parang purga na rin yan sa nanay niya. At the same time, sa nanay nila. Ayan. Hindi pa masyado silang umiinom. Siguro dahil nandito kami around the corner. Ayan. Pero yung dito, ayan. Wow, nauhaw sila guys. So, meron magtanong sa akin dito. I don't know. Hindi ko na ma-recall kung anong pangalan niya. Ni sir or ni ma'am. Kung pwede ba rin daw ba yung bastonero natin. Or yung ganitong pamamaraan sa ating mga pabo. Ito na po yung kasagutan. Ganun pa rin yung ginawa namin. Kasi consider naman din yung ating mga pabo as a family member of those birds na meron tayo sa ating backyard farming. So, ayan ang ating mga little ones every now and then na magpupurga tayo. And then, of course, first time namin dito din sa aming backyard na makapagpurga ng ating mga pabo. Kasi nga, ito yung first time din namin na makapag-hatch ng pabo. Merong nagtatanong sa akin, I can't recall his name also, na bakit daw kapag kadalasan na merong mga backyard farming is merong pabo. I don't know the real or I don't know the answer of that. Pero para lang or opinion lang din namin. Parang mas maganda kasi na merong pabo o yung tipong syempre nagmamanukan ka na. Iba pa rin kasi talaga in terms of presyo din po guys. And also marami din pong naghahanap sa amin ng pabo. Kaya po kami nag-decide na kumuha ng pabo. Para rin siguro by the next couple of months, ayan, rin kami, mapag-dispose din kami ng mga pabo. So, ayan. So, shoutout nga pala tayo guys, bago ko makalimutan. So, shoutout nga pala tayo to, mabilis lang to guys. So, to Sir Reynaldo Florendo, and also to Sir Israel Limbanya from Tarlac City. And we also have Sir Marvin Pekiro from Damulog, Bukidnon. So, si Sir Pekiro, malapit lang siya sa mga kamag-anak ko from Damulog or taga Bukidnon din kasi po yung aming mga relatives. So, ayan,
later guys, maya-maya lang siguro magdaramdam na yan sila or medyo magiging matamlay. That's normal guys kasi wala silang kain. At the same time, umiinom lang sila ng gamot. Ayan. So, yan yung ating babantayan na lang din later on. I'm not gonna film that na kasi po, okay, ganun naman talaga din ang process natin every now and then. Pinakita ko lang na, yes, we are using Bastonero Plus pa rin sa aming mga pabo, and by the next couple of months, kapag lumaki na sila, same thing pa rin yung aming gagamitan. Yung astig at saka yung ating bunga po ang ating gagamitan. So, ayan na sila ngayon. So, I guess guys, that's it. And anyway, if you haven't subscribed in our channel, please do consider subscribing. Please do like this video. Please do share this to your family members. Comment guys kung ano mga katanungan nyo. And also, bago ko nga pala makalimutan, ito na yung ating pure shamo dito. Ayan. Ayan, na second batch guys. Ito yung sinasabi ko sa inyo noon na baka ito na yung mga sa mga gustong bumili, ito na yung mabibigay namin sa inyo. So, we'll keep you updated about that sa channel namin. And also doon sa aming page, most especially kasi sa page mas active kami doon, or you can ask us there right away. Ayan. Just feel free po na i-message kami doon, i-PM kami doon kasi we're gonna be talking about so many stuff about backyard farming if you just wanted to. So, ayan na ang ating video guys. Hope you like it. So, ayun na nga. Stay safe, stay home muna tayo ngayon guys. Huwag munang pagala-gala para tayo ay humunlad sa ating buhay at wala na tayong problema in terms of COVID-19. So, ayun guys. Thank you so much and goodbye guys. Peace out everybody. Bye-bye guys.